Anong bababa dyan? Vic Jose! Hoy! Ayan na! Meron ba bumibili niya? Ang ganda eh. Dami, sir. Ang dami. Yung pong nanggaling doon sa isang tindahan o isang record bar, yung hindi po nakabili, pasensya na po kayo. No ka naman. Humingi po ako ng pasensya kasi 5 lang talaga yan. Akala ko nung bumibili sila alas 4 ng umaga, sarado pa talaga yun. Opo, sir, pero malapit na pong mag-aluminum record yan. Ano? Try nyo lang, wala namang masama. Mamaya po, Mo yan, mas maganda yan. mamaya po, nasa Circo Green Hills ako, diretso kong Quezon Ave lang. Kaya naman, Clowns Avenue. Love. Naghalo-halo na. Timog. Okay. Considered ito the most widely spoken language sa mundo. More than 1 billion B ang nagkakapagsalita nito. Ano to na official language? Mahirap to ha, pag-isipan niyo mabuti. Ano ang official language ng China? Mahirap yan. Baka pag-ingatan niyo sagot niyo. Chinese? Hindi naman. Sinachamba mo lang? China. Chamba lang eh, pero parang mali eh. Mandarin. Mandarin? Nasilip mo eh. Hindi, marami kasing ibang Chinese eh. Tulad ng? Merong Cantonese. May Hokkien. May Amoy. Marami po talaga yan, mga kaibigan. Pote. Mandarin. Yun ang pinakamarami nagsasalita. Okay. Knock, knock, sir. Who's there? Mandarin. Pwede bang tulungan mo ako dito sa Oh, ating kaibigan? Mandarin. Yeah, Oh, sige. this is interpretative. Okay, okay, sige. Yeah. Mandarin. Music, Who? please. Ito ay isang classical awitin. May binubunot to. Tulungan mo. May tiklado yung mukha. Mandarin ay di biro. Maghapong nakayuko. Pare, ikaw may lakad bukas. Hindi nga, yung Clowns Avenue kasi. Iniimbitahan tayo na kahit dumaan lang daw tayo. Okay, Kasi no, isang gabi, dumaan naman talaga tayo rin. Hindi ka busy, okay lang. Oo. Ba't di kayo doon sa likod nagkwentuhan? Hindi wala. Ginagawa mo dyan? Brad, yung dugo ko, nasa ulo ko na. Hindi, maghapong na kayo ko. Oo nga, ito na. Mga Ito na nga. di naman makatayo. Tayo. Hindi na makatayo. Kumambyo na, kumambyo. Di naman makatayo. Yeah. Di naman makaupo. Ano? Puwi mo, papoy nyo. Ba't ganyan ang upo mo? Nag-lock eh, nag-lock. Sige, kahit kayong lahat, tumatawa pa kayo. Sige nga, subukan nyo, wala kayong tuhod, umupo kayo. Bewang ko'y nangangawin. Ba't may chicken out? Parang nangangawin. Awit! Binti ko'y namimitig. Hindi naman namimitig. Baloktot. Namimitig. Namimitig. Yan.
Ako nga ay may anghit. Ngayon, maghanap ka. Maghanap ka na may anghit dyan. Sa pagkababad sa tubig. Halina, halina, tayo'y magsaya. Tayo ay magsiunat, unat, unat. Magsipag, unat, unat. Ayan. Ano, tutuloy ba tayo mamaya? Depende nga sa ano mo. May lakad ka eh. Ako, Kaya okay lang. naman Wala akong gagawin ngayon. Brad, mahirap ka, Brad. Sandali lang, nagkikwentuhan dito. Huwag kang bastos. Si Alan kasi, kaya wala, naghahanda doon sa bahay niya. Oh, sasama ba natin si parang Jimmy? Oh, Sama ka ba? pwede ba? Pwede, pwede. Huwag ka na Anong oras? sumama, Jimmy. Anong oras ba yun? Dadaan lang daw tayo eh. Between 8:30. Oh. Sige. Dadaan lang tayo gano'n, dahil Ano uwi yan? na. Oh, sige. Kaswal, ha? Nagpunta pa tayo. Dadaan lang pala. Nasaan lang naman eh. Padaanin mo na lang yung iba. Nasaan na ba tayo? Magpanibago na tayo ng lakas. Magpanibago ng lakas. Pinapawisan si Lomo. Patingin nyo, sa ginawa nyo sa akin, may lakas pa ako. Kakanta na kami, sir. Okay. Kakanta na. O, kanta na tayo. Halika na. Huwag ganun. Pinawisan. Sugar, umiiyak ko. Sugar, umiiyak ko. Kaya sinasabi ko eh. Tutulo na ang luha niya. Bukas pa yung magpakailanman eh. Yun, lahat naman ang sinasabi nyo ginagawa ko. Wala namang nagawin na dyan. I-contest kaya natin, sino unang tumulo ang luha? Sino mas magaling magpatulo ng luha? Halika. Halika. Ito, contest to ha. Biglaan to ha. Oh, 500. Sino unang tumulo luha? Panalo. Okay. 1,000 daw. Halika. Oo. Ha? Okay. Oh, ayan ha. Oh. Concentrate Ready ha. na? Dikit kayo. Sino unang tumulo luha? Panalo. 1,000. Kaya hindi. Hindi. Unahan kayo. Ready? Oh, ready. Ready? Oh, quiet Ready? ha. Concentrate. Ready? Oh, ready? Hindi. Game, go! Go! Ayan na! Sige. Galing ni Jose, oh. Kailangan tumulo luha. Kung sino hindi tumulo. Kung sino hindi tumulo luha, tanggal na bukas, ha? Wala nang Ayan trabaho bukas kung sino ang matalo. Hindi nga, totoo to. Kaya matatawag lang. Galing nyo siya, oh. Ayan na, lalabas na yun. Halos lugar. Bigyan lang tayo update, ha? Ano? Ito, namumuna. Ito. Wala, try na try to. Oh. Ano? Labas mo. Wala. Isipin mo na yung pinakamalungkot. Oh, si Wally, oh. Si Wally umiiyak na. Si Wally. Oh, tanggal ka na. Hindi ka na makasali. Kumikislap yung mata, oh. Galing. Ano? Tanggal. Wala na trabaho bukas pag hindi umiyak. Galing ni Wally, oh. Oh, ito, tumutulo na. Galing! Tumutulo na. Panalo si Jose.
Ikaw, talo ka. Ano ibig sabihin nun? Wala na ako. Oh, paalam ka na. Oh, hindi, yan. Oh, yan, umiyak na. Ayan, o. O, ayan na. Ayan. Oh, ayan na. Oh. Eh, kaya lang, huli na nang umiyak eh. May doon umiyak sa audience eh. Eh, huli na nang umiyak eh. Oh, kaya na doon. Walk out. Oh, Bukas pa, hindi pa ngayon. Meron ka ba trabaho ngayon? Bukas pa. ayun na. Ayun na. Ito, talagang maintain din. Ano? Buti pa, uminom ka ng tubig. Galing, oh. Ganta na ta. Ano? Hindi na. O, babay na eh. Umuwi ka na eh. Okay, bye-bye. Wala na! Yung show po ni Sugar mamaya, canceled na. Halika, sumama ka na lang dito. Ayan. Kanta tayo. Wala naman luha, Brad. Kaya mo dyan na. Ang baho ka rin naman ah. Sugar, alam ko yun. Sige, kanta na. Maho. Ay, mandarin. Mandarin. Mama. Hugo. Hindi, mandarin. Mandarin. Oh. Mamantol. Make it simple. Relasyon all along. 3 segunda pa. Don't worry that it's not good enough for anyone else to be. Just mabaho. Just mabantot. Si Sugar! Just Maban. Tuloy mo. Basma. Mabango. Oh, sige, paikutin mo na rin to. Lakas mo. Lakas mo. Yes. Ikaw ang nagpaikot yan, ha? Oo. Circo Green Hills. Nandiyan po ako mamaya. Saka sa Timog. Ay, sunod. Swerte, Brad. Hi, Colleen. Hi, Nathan. Hi, Annalyn. Bakit, Gladys? Bakit? Ano nangyari? Wala na silang kasunod. Kami na talaga mali. Okay, boy. Meron pa po. Ano? Sir, I have a question. What's your question? Ano naman pong language ang nilalagay sa tinapay? Paikutin mo yan. Language nilalagay sa tinapay? Meron malon? Meron po, sir. Ano language nilalagay sa tinapay? E di, palamandarin. Ay! Pasok!